Ayan, bago po natin na pinturahan ng orange na katulad ng ball ang ating Coco ball, atin po munang sprayan ng black na pintura. Lalayo po natin sa kabahayan dahil napakabaho po talaga nitong ating ginagamit na pinturang spray. Halagin po natin at magsuot po tayo ng face mask dahil pwede kang magkasakit sa baga. Ganyan lang po yan. Kakalugin po natin every 5 minutes. Face mask lang po ako, talagang mabaho. Ganyan lang po yan, oh. Yan. Magandang araw po muli mga ka-agri. Kumusta po sa kayong lahat? Sa ating pong maikling video na ito ay akin po papakita sa inyo kung paano maggawa ng Coco ball. Coco ball ang gagawin natin. Kung hindi nyo napanood po yung Coco bee at iba pang Coco bear, yan po yung ating mga previous video, ay panoorin nyo na lamang po. Pero bago ang lahat ay shoutout sa ating mga pantawid na beneficiaries at mga kasamahan sa pantawid na nanonood ngayon, lalo na sa mga MCC type natin dito sa Oriental Mindoro. Yan, huwag na natin patagalin. Ang kailangan lang po, simulan natin. Ang unang kailangan po sa paggawa ng Coco bear ay ang bilog na ganito. Kung maaari yung mas malaki para mas maganda pong tingnan. Ang gagawin po natin, tatanggalin lang natin ito sa lalagyan. Ang ganda ng tingnan, no? Pag gumulang ito, lilipat natin. Gagawin naman nating Coco boots. Iba't serious po itong mga pag-aaral natin tinuturo sa mga beneficiaries natin. Kaya po sana makinabang po kayo sa inyong mga panonood sa aking mga videos, ano? Yun po, may apply nyo po ito. Kaya ako sinisipag nagiging inspiradong gumawa ay dahil maraming natutulungan tayong mga kababayan. Yun, ito pong Coco ball natin ay inspired sa isang bola, ano? Kukunin ko lang yung bola, papakita ko sa inyo. Yan, atin pong i-grinder yan gamit ang grinder. Ito po yung inspirasyon natin mga ka-agri, ano? Yan mga kababayan, gagayanan natin ito. Of course, bibili tayo ng pintura. Diyan ka muna magbola ka muna dyan.
Yan. At grinder ang kailangan natin. Bumalik ang bola. So, kailangan po natin pakinisin muna. Kailangan na huwag brown out. Pero kung wala po kayong grinder, ay magtiyaga po kayo. Yun. Liha po ang gagamitin natin pagka wala pong grinder. Pagka ganito po ay ang grinder gagamitin natin at least every 10 seconds ay napapahinga po tayo. 10 to 15 seconds ay atin po papahinga dahil baka mag-overheat. Masisira yung kanyang may piyesa siyang nasisira yung nabaho. So simulan na natin. Bago natin pinturahan, kailangan po nating linisin ito ng grinder. Tapos ating huhugasan at patutuyuin, saka natin po pipinturahan. Hawakan lang po natin ng mahigpit dito at wag masyadong alalay lang para wag matanggal dun sa katawan. Okay, simulan na natin. Wag na nating patagalin. Ayun, ganun lang, ganun lang po. Po-forward natin para wag po tayong mainip. Ayan mga ka-agree, matapos natin pong mapatuyo, nandito na naman tayo, babalik tayo at pipinturahan na po natin ang orange. Ito po gagamit tayo ng orange na pintura. Maaaring tatanong po kayo, bakit orange? Kasi nga po ang inspirasyon natin ay ito. Ito yung bola ng anak ko, so gagayanin natin ito. Yan. Problema lang natin yung pag-curve. Ang unahin po nating ipintura ay orange. Mga ngapita lang po kayo dyan ng more or less mga 75 pesos so to 100 pesos kasama na itong brush. Ganyan. Hindi naman kailangan po na spray yung gamitin. Yung katulad ng napanood nyo. Pwede po yung pahid lang na gamit itong brush. Kakalugin lang po natin. Ginagawa ko po itong mga video ito para sa ating mga kababayan, lalong higit sa ating mga kababayang membro ng nasa ilalim ng tanikalapan ng kahirapan, ang mga member ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na tinatawag. Lalong higit ang especially ang mga kapatid natin sa MCCT na aking pinaglilingkuran sa ngayon. So yun, sana makatulong po ito sa inyo, dagdag libangan at hanap buhay. Tatanggalin po natin, pwede po tayong gumamit ng susi. Kaya ang inyong likod po ay nag-search ng iba't ibang mga paraan. Gusto natin na ating mga kababayan ay matuto at walang oras po ba na masayang. Dahil nakita natin kung tayo ay mapagkakatiwalaan sa oras, ay ito yung pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Yun yung simula ng pag-unlad natin. Gamitin natin sa wasto ang ating oras. At magkaroon po tayo ng mga libang kapakipakinabang katulad po nito. Okay, simulan natin. Madali lang po, first coating lang gagawin natin. Pwede na po yun dahil meron naman siyang, tanggalan muna po natin ng mga gabok-gabok. Yan, ganyan lang. Doon tayo magtatagal sa pagbubuhit uli ng itim. Kung meron po kayo ibang style okay, feel free to innovate naman. Sa akin lang po yung kahit hindi po ako expert ay nagsishare lang po ako ng aking kaalaman, baka sakali pong makatulong sa ating mga kababayan. Manipis lang po sa una, pwede natin doblihan. Yan, bola na siya. Ang totoo, dinadala ko po ito sa aking pagtuturo sa mga katutubo. Dahil nga hindi naman sila makapag YouTube, binibigay natin sa kanila ng libre. Dala-dala ang laptop.
para sila man ay magkaroon din po ng libangan sa bundok. Bukod sa kanilang tradisyonal na pinagkikitaan, na meron silang extra income sa mga natututunan po sa inyong ubalingkod. Ito naman ay mga nire-research din lang natin at produkto ng mga imahinasyon na kaloob ng Panginoon. Yan. Yun. Dudublehan natin mamaya after mga 15 minutes, 10 to 15 minutes, para maganda ang kanyang. Okay, antayin lang natin ng mga 15 minutes. Ayan, after 15 minutes pwede na natin siyang i-double coat para medyo makapal. Kumayat sa kamay. Yan. Yun. Later gagawa po tayo nung nilalagay sa drip food. Subaybayan nyo po yun mga ka-agri, mga kakukubon, at mabe-bless po kayo doon. Yan, okay na. Abangan na lang po natin siyang matuyo. Ayan mga ka-agri, matuyo na. Gagawan tayo ngayon ng kulay black. Ito yung ating inspirasyon muli. So dito sa puwitan, dito tayo magagawa ng pa-cross. Tutuwidin lang natin. Gamit lang itong tawag dito, tape. Lalagawa tayo muna ng bound ng border. Slant ng kaunti yung gagawin natin. Slant. Pagka yung na-damage, i-retats na lang natin. Medyo jaran. Hayaan natin siyang matuyo. Yan. Medyo kailangan retouch itong tinama. Yan. Yun. So yan. Ito namang kabilang lalagyan natin. Pag ganito naman, yan. Ito lang muna ang ating gagawin. Tansyahan lang. Yan. Kailangan tanggalin po agad. Yan. Unahin lang po natin yung crosswise. Pag nakuha natin yan, medyo okay na, meron na tayong guide dyan. Marami pa tayong i-retouch sa orange. Marami pa naman tayong pinturang orange. Walang problema. Thank you so much mga ka-agri sa panonood. Ito na po yung ating finished product. Wala pong iwanan. Huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.